Okay, narito naman po tayo sa ating Lighthouse Cafe and we are now in this 4th week. Kabuuan po yan ng extended, enhanced community quarantine and this time sa buong Luzon. Ano po? And matindi talaga itong pandemic na to, Reza. Can you imagine, as it stands now, more than 2 million cases all over the world. Okay? Tama po yan, Bishop. Pero sa kabila po ng ECQ natin, actually maganda po at blessing na that we have different means to have remote recording. Kaya tuloy-tuloy pa rin po ang ating recording ng Lighthouse Cafe and of course, our daily coming together ng Lighthouse BBC. Tuloy-tuloy ang ating ministry at tuloy-tuloy ang ating mga production. At maganda po ang ating episode ngayon sapagkat makakapanayam natin si Dr. Roberto Manawis, ang presidente ng Scientific Biotech Specialties Incorporated. At isa ito sa mga leading na mga kumpanya na nakakaintindi ng tungkol sa testing ng COVID-19. Ano ba talaga ang kinakailangan malaman ng ating mga kababayan tungkol sa testing na ito? At sa Espresso Self naman po ay makapanayam natin ng isang productive na nag-work from home. Yan po ay si Ms. Irene Eugenio na isa rin pong kasama sa medtech industry. And of course, stay tuned for our newest food vlogs. Kasama po yan ng ating mga home cooks na mag-share sa atin ng healthy and yet easy to do meals and dessert recipes. And of course, stay tuned for our barista dahil pag-uusapan po ang Social Amelioration Program. So wag po kayo maglilipat ng channel. Ako po si Reza Abante Yebra. At ako naman si Bishop Robin Abante. Huwag kayong aalis. Stay tuned, join us, and let's have good talk over good coffee. Welcome to the Lighthouse Cafe. Okay, patuloy pa rin po no, ang ating extended na community quarantine sa Luzon. Well, very challenging. No? Maraming mga kung ano-anong complaint na marami at may iba nagpapasalamat din naman. But magandang balita din naman na well, matatapos na. Tama yun, Bishop. Actually, isang good news pa dyan po ay for the past 2 or 3 days ay mas mataas po ang recoveries natin instead of deaths dito sa Pilipinas. So this actually brings hope lalo sa ating mga frontliners and lalo sa mga pasyente na merong COVID-19. Oo. And isa sa mga may kinalaman into determining itong datos ng ating mga recovery ay yung ginagawang mga testing. No? At tama-tama naman na meron tayong mga panauhin upang ipaliwanag ang lahat ng iyan. Okay? So, paano ba ang proseso? For example, ng mga testing na ito, paano ba iniintindi? Ano ang dapat nating malaan? At meron tayong isang eksperto para pag-usapan yan. Okay? Na eksperto sa healthcare at sa diagnostic field. And so we welcome sa ating pong programa sa episode na ito, walang iba kundi si Dr. Robert Manawis ng Scientific Biotech Specialties Incorporated. Well, we are so glad na meron po tayong opportunity na ma-interview si Dr. Roberto Manawis ng SBSI. And so that stands for Scientific Biotech Specialist Incorporated. Isa sa mga leading na mga kumpanya ng mga laboratory equipment para sa mga ospital. And it's a privilege for us na to have him here again. Actually, suki siya, Reza, ng ating Lighthouse Cafe. Of course, dahil obvious naman, dahil Robert actually comes from Lighthouse. And healthcare related. Yeah. Yes. And Scientific Biotech is one of the leading companies actually na nagsusupply ng mga equipment sa mga hospital. Okay, bumati ka, Dr. Robert, sa ating mga nanonood ng Lighthouse Cafe. Well, maraming salamat po, Bishop and Reza. Magandang gabi po sa lahat ng ating mga nanonood dito sa Lighthouse Cafe. Sana po maging pagpapala sa inyo itong show na ito ngayong gabi. Yes, we are right now in the 4th week ng ating pagiging quarantine. Yun nga lang, itong portion na ito is we are in the extended period ng tinatawag na ECQ and the whole of Luzon is under such quarantine. And well, tayo mismo sa Lighthouse Cafe, we've been quarantined actually more than a month already. No? So that should spell something like medyo safe na tayo. Nakadalawang quarantine period na tayo ng 14 days. No? Dr. Robert. Tama po yan. Tama po yan.
Kumusta naman ang family? How are you coping sa pagiging quarantine sa mga bahay? Well, sa ngayon po, Pastor, naging pagpapala din naman ito sa amin ngayon sapagkat nagkaroon kami ng mas mahabang panahon bilang isang pamilya na magkakasama at sama-samang nanonood maging ng inyong mga preachings at nagkakaroon ng bahagi ng mga gawaing bahay at mas nagiging malalim ang pagkipag-ugnayan namin sa bawat isa. So pagpapala rin po ito. Oo nga, alam mo, sinasabi ko nga bilang pastor, actually itong adversity that we are in actually makes us actually to come to God. No, we are drawn to Him nearer, and He draws Himself to us even nearer. Kaya yun ang kinakailangan. That's right po. Everybody has now the sense na ang pinakakailangan natin sa buhay natin ang ating Panginoon. Yan palagi ang ating sinasabi. Kahit itong Lighthouse Cafe na ito, yan ang palagi nating sinasabi to everyone na nakikibahagi sa atin. Okay, so concerning sa mga laboratory equipment na inyong sinusupply sa mga hospitals, what kind of equipment are these, Robert? Well, ang isa po ay yung ginagamit nilang pang-monitor ng pag-response sa mga gamot na ibinibigay sa mga COVID patients. At ito nga yung para maiwasan na magkaroon ng mga complications. So sa ngayon po ay nakaset up na sa PGH yung G6PD testing. Sapagkat nagkaroon po ng mga observation na kapag G6PD ang isang pasyente, meaning meron pong deficiency sa enzyme at nabigyan ng mga gamot ng hydroxychloroquine, ay maaring magdulot ito ng hemolytic anemia and therefore would cause even more danger to patients. So isa po yan, at sa ngayon po ay kasama din kami sa nagbibigay ng pang-collect ng sample na pinapadala for real-time PCR testing. No? Ang tawag po namin dyan ay yung nasopharyngeal swab or yung oropharyngeal swab. So kasama po yan. And yun pong mga additional tests na kinakailangan upang ma-eliminate yung ibang mga viral infections na common such as influenza A, influenza B, at saka yung mga respiratory syncytial virus, kailan po ma-eliminate yun bago ma-entertain yung possibility ng COVID-19. So kasama ho yun sa mga machines na ibibigay namin. Hindi man directly, but they are part of the differential diagnosis para po ma-eliminate yung other kinds of viruses. Okay. Speaking of COVID-19 testing po, Doc Robert, paano po ba ang process nito? I mean, we all know na swab test po ang ginagawa. Pero ano po yung proseso at paano po kinukuha yung sample at yung testing? Well, sa ngayon, kapag ang isang pasyente na nasa kamay na isang medical practitioner or yung attending physician ang tawag natin, ay mataas ang kanyang suspicion na possible COVID case ito. Kaya nga ang kategory ng patient na yan ay person under investigation. Kapag lumalabas yung mga simptomas na nakikita nila that are mimicking a possible COVID patient, they are the ones who request for the patient to be tested for COVID-19. And so a swab will be taken from the patient, and then that swab will be given to the Regional Epidemiological Surveillance Unit, yung RESU na tinatawag natin, at sila yung kumukuha ng sample na yun from the hospitals, and then they send them to an accredited COVID-19 laboratory. So sa ngayon po, meron ng 16 accredited COVID-19 testing laboratories in the Philippines. Pero recent lang ho yan, no? That's as of April 14. Pero nung unang pumutok po ito, ang una lang nagtetest lang ay ang Research Institute for Tropical Medicine, yung RITM. Sapagkat sila talaga ang national reference laboratory for this kind of test. So kapag nakuha na yung swab ng RESU, ay sila ang magdadala po ng sample na ito sa any accredited COVID-19 testing laboratory. Pagdating doon,
ay ipoprocess na yung sample into what we call the pre-PCR, and then the reagent preparation, and then the PCR itself. Yung pre-PCR, yun ang medyo pinaka-critical na step sapagkat dumarating yung sample sa mga laboratories na live yung virus. So there is a tendency na kapag na-mishandle yung sample na yun, ay pwedeng mahawaan yung gumagawa. At makahawa din siya ng iba pa niyang mga kasamang personnel doon sa laboratory. So that is actually called one of the critical steps. So kailangan talaga, mahalaga na kapag nag-run ng sample na ito, trained yung personnel. And this is also one of the reasons why hindi kaagad-agad mabigyan ng license ang lahat ng gustong mag-run ng test na ito sapagkat masyadong tedious at complicated ang mga requirements. Sapagkat itong test nga na ito ay hindi simple test. No? It's a complex test that requires a complete facility that is accredited by the government, and then a trained personnel, and also with the proper quality assurance program and maintenance of all the equipment. So kapag dumating na ito doon at na-process na, they go through a process called inactivation. So the virus, the virus in the swab will be subjected into an inactivation phase. We use that term to indicate that the process that is used will render the virus non-capable of infecting anymore. And that's the first step. And as soon as the sample of the virus is inactivated, it will now go to the second room, which is called the reagent preparation room. Doon naman po ipinaprocess lahat ng mga kinakailangang timpla or mixture na ihahalo doon sa inactivate na virus. When that is done, they go to the third room, which is now the PCR room or the polymerase chain reaction room. At doon naman, itinetest na at kina-quantify yung pinaka-DNA or RNA. For COVID-19, we are using the RNA as a material, and we're looking, Bishop and Reza, into the genetic structure of the virus. So itong virus na ito, kapag nakita na yung genetic structure niya, i-quantify, and when it reaches a certain concentration using the real-time PCR machine, that's when they will call it positive. Kaya napaka-komplikado po ng proseso na ito at napakataas din ng specificity that when it calls, when the result says positive, it really is positive because we're looking at the genetic material of the virus. Okay, yung description mo ng mga proseso, iba-ibang mga kwarto. So ito pala ang dahilan kung bakit there would be some days, no? Like 3 to 5 days in order na yung result ay nakukuha. Tama po yan, Bishop. In fact, ang turnaround time po na binigay ng RITM ay 48 hours from the time that they receive the swab in their facility. They count 48 hours. Now, you said kanina, kapag positive, talagang positive. Yes, Bishop. Now, my point is, kasi may mga naging cases tayo na negative muna ang lumabas. And there were cases na, there were instances na nag-test ulit sila. So why is that so? Tama po yan. Kasi ang testing po ng PCR ay nakadepende sa quality ng sample at saka sa timing ng sample. So yun pong timing ng sample, tinitingnan po natin yung full incubation period of the virus where the virus still is in the airways ng isang pasyente. So nasa upper respiratory tract. This usually happens from day 1 up to day 7. But then again, depending on the viral load, ito po yung dami ng virus doon sa upper respiratory tract. At the time of collection, maaaring ang sample po ay hindi pa of good quality.
Pero kadalasan po, pag nakakuha na ng kahit maliit na amount lang ng RNA, ay magpa-positive po yan. Sapagkat iraran nga po siya into what we call the polymerase chain reaction, where the small amount of RNA will be multiplied into several hundred folds or even thousands. Yun po yung ipaprocess doon sa real-time PCR machine. Now, if the quality of the sample that was obtained ay hindi maganda, ibig sabihin hindi po siya umabot doon sa malalim na area ng nasopharynx, then maaari din po na hindi makuha yung virus. So there's always tendency that if the suspicion for COVID-19 is very high and the RT-PCR result turns out to be negative, they do it again the second time around. In fact, Bishop, hindi ho lahat ng mga swabs na dumarating sa RITM or into any COVID process, some of them are denied. Ibig sabihin, hindi ho siya pumasa sa quality ng sample for it to be tested. So, isa ho yan sa maaaring maging possible cause. Kaya kapag inulit po yan, most likely it would turn out to be positive. Okay. Now, my follow-up question is this. Ang pagiging asymptomatic ba ng isang tao, which means na-expose siya, but he does not exhibit any symptoms, but na-expose siya. Yung kanya bang pagiging asymptomatic has something to do with the whatever result na negative? Wala po, Bishop. Yung pagiging asymptomatic po ng isang person, kapag siya ay na-expose, may kinalaman sa strength ng kanyang immune system. Ibig sabihin, kayang-kaya niya pong labanan yung mga simptomas na dapat lumalabas. No? But makikita po natin ito sa maraming mga patients o persons na nag-turn out positive and yet you don't see any symptoms. Isa nga ho ito sa inoobserbahan ng mga siyentipiko kung bakit ganito ang situation. No? Subalit, ang isa hong malaking kadahilanan dyan and possible strong reason for being asymptomatic is that the body is able to fight the possible effects of the virus. And this usually happens in very young individuals because at that stage, the immune system is very strong. Kahit asymptomatic, at ikaw ay na-swab, at ikaw ay na-swab, mag-turn out ka na positive because the virus still in your respiratory tract. At tama, Reza, makakahawa ka. And this is the danger that is actually causing a lot of stress on people. Because people that you see and they don't have symptoms, akala mo okay lang. Yung pala, meron. They are carriers. At kapag ang tinamaan po ay isang tao na mahina ang immune system, sila po ay magsusuccumb into it at magkakaroon ng infection. Okay. Two things. Pwedeng ang isang tao asymptomatic simply because nasa incubation period pa siya. Maaari din po. Okay. Now, secondly, bakit ang balita ko lang naman, the trend right now is ang testing na ginagawa ay inclined na gawin doon sa mga symptomatic na. Okay? Ibig sabihin, parang dinidiscourage ang pagtitest ng mga asymptomatic. So more of PUIs po yun na may mga symptoms. Is this right? Well, hindi naman po. Meron pong criteria na nilabas ang Department of Health kung sino dapat ang mga mai-test sa real-time PCR. No? So unang-una po ay yung mga nagtatrabaho mismo, yung mga healthcare workers natin sapagkat sila ay directly exposed sa mga pasyente. At ganoon din po yung mga nagkaroon na ng travel history sa mga lugar na nagkaroon ng mataas na incidents ng COVID-19 at nagkaroon po ng sintomas na nakitaan, automatic sila po ay recommended to be tested for RT-PCR. Ang
pangalawa po ay lahat ng mga na-categorize na PUI, mga persons under investigation, they are immediately to be tested for RT-PCR. Now, Yes. ito pong paggagawa ng triage at ng stratification kung sino ang mga dapat na itest sa RT-PCR ay nung una po may kinalaman kasi doon sa limitation ng testing noong una sapagkat wala akong masyadong available na mga kits noong una. Pero ngayon po na meron na tayong 16 na mga accredited laboratories at nagkaroon na nga ng order ang Department of Health na gumawa na expanded testing ay sa mga PUM na talagang very high ang probability na sila ay na-expose. Yan po ay para po maiwasan ang further spread ng virus at ma-contain talaga yung masabihan yung mga tao na huwag umiikot sa iba't ibang mga lugar, lalo na kung sila ay suspected case. Okay, ito pa, no? The limitation that we have, dahil 16 lang ngayon, sa ngayon, ano, sa time ng episode na ito, na meron tayong accredited laboratories, the limitation that we have in such facilities ay may kinalaman, ano, na sa mga number of cases natin. Like, as it stands now, we have more than 5,000 cases. But it's possible that there would be a lot more cases simply because kulang pa ang ating facilities. Yeah. Totoo po yan. Totoo po yan, Bishop. Na in fact, sa 16 na accredited COVID testing laboratories, 11 po dyan ang nasa National Capital Region. 11. And then the remaining 4, so the other one is in Cordillera Administrative Region, yung Baguio General Hospital, ang pang number 12. And then ang kasunod na po dyan ay sa Bicol na, doon sa Legazpi. No? And then ang susunod po dyan ay doon na sa bandang Visayas, sa Region 7, ang Western Visayas Medical Center. And then ang kasunod ay Davao na, sa Southern Philippines Medical Center. Yan lang po yung 4 na lugar outside the National Capital Region. Kaya ho, talagang yung access for testing ay hindi kaagad-agad magawa. Pero ngayon po kasi, Bishop, ini-encourage na ng Department of Health at ng RITM na kung capable naman ang mga hospitals mag-perform ng test, ay gawin na nila. Kaya lang, medyo mahaba ho talaga ang proseso ng pagpapa-accredit. Hindi ho siya ganon kadali. Okay. Paano po kaya yung plan nun, Doc Robert? Kasi I also read na ngayon po actually nag-i-implement na ng mass testing. Like, ang target nila, for example, in Manila, in QC, magte-test sila ng 1,000 a week. So, paano po yung ganun process? Kasi I also read na merong parang rapid testing. How different would that be? How different is this rapid testing from yung sinasabi mong uri ng testing ngayon? Okay. Ang mass testing po, kaya sinasabi na kailangan siyang gawin, ay upang ma-detect po yung mga yung mga sinasabi po niyo na mga asymptomatic na hindi na-detect. Kasi hindi ho sila talaga unang-unang i-test. No? So, hindi nila alam na meron sila, yun pala meron, and then they can be caught when performing the rapid test. No? Ang pagkakaiba ho ng dalawang test ay ito, yung real-time PCR test, ang tinetest po niya ay yung presensya ng virus mismo, no? Doon sa isang pasyente. At kaya ang sample po na kinukuha diyan ay yung swab. Now we're looking for the presence of the virus or what we call the antigen, no? Kung yan ang pagbabasihan from the patient, which usually is detectable from day 1 to day 7 or day 8 after exposure. Now, after that, the virus goes down. It goes into the blood. Wala na siya sa upper respiratory tract. And when it goes to the blood, ang tawag na po natin dyan ay viremia. Okay? The virus is now in the blood.
And therefore, the body, the immune system will now try to fight it out. And in its effort of fighting the virus, the body begins to develop antibodies. Dalawang antibodies po ang tinitingnan natin, yung IgM or immunoglobulin M at yung IgG or immunoglobulin G. Yung immunoglobulin po is another term for antibody. So these are the two antibodies that we're looking at. The first group of antibodies that increase in the early stage of infection ay yung immunoglobulin M. Tataas po yan. Pero hindi ho siya mag-i-stay na mataas. At after certain number of days, bababa siya. At papalitan naman siya ng pangalawang antibody called the immunoglobulin G, which is now present in the body of a person for lifetime. Okay? So, ang ibig sabihin po niyan, kapag ang na-detect ay IgM na antibody, ang ibig sabihin po, nasa early stage of fighting yung ating katawan. And therefore, the patient might be still infective. Pwede pa rin siyang makahawa. But when the immunoglobulin G, the IgG, increases to a significant level, the person now begins to recover and therefore is protected. At doon po sa binigay ng Department of Health na algorithm, at ito po yung kasagutan sa tanong ninyo kanina, ano ang kahalagahan ng mass testing. Ang unang-unang requirement po ng Department of Health at saka ng RITM ay dapat ginagawa ito ng isang medical professional sapagkat siya ang magbibigay ng advice sa pasyente kung anong ibig sabihin ng resulta niya. So kung halimbawa, walang simptomas yung pasyente, yung tinatawag niyo pong asymptomatic bishop, at nag-positive sa IgM at nag-positive sa IgG, okay? Ibig pong sabihin nito, yung pasyente ay pagaling na. At ang sabi nga po ng Department of Health, pwede na yan bumalik sa trabaho at gawin niya yung kanyang paninilbihan kung ito ay isang health worker. Kung wala naman pong simptomas, wala mga ubo, walang lagnat, at nag-positive po sa IgM at negative sa IgG, ang nire-recommenda po dyan ng Department of Health ay magpa-test ng real-time PCR para po makita kung yan ay nasa early stage para po ma-confirm. Sapagkat ang rapid test po ay screening lang, hindi ho siya confirmatory test. And in fact, nagdadagdag lang po siya ng information kung nasaan na yung stage ng patient. Kakaiba po ito doon sa real-time PCR kasi pag nag-positive ka po doon, you are a real positive patient. Now, kung meron pong simptomas, Bishop, wala nang regardless na ang resulta ng rapid testing. It doesn't matter. You need to be tested for real-time PCR. Okay, I understand. Now, having gone through all these, medyo technical yung ating pinag-uusapan, yung pinapresent mo tungkol sa mga testings. Ang pinaka-bottom line sa ating mga nanonood ay ito. In lieu of, pwedeng sabihin in lieu of, kasi wala pa namang masyadong facilities at limitado ang lahat, ang pinaka-practical talagang gawin ng tao ay manatili sa bahay. No? Hindi ka mai-test. Okay? Hindi ka kaya ayusin mo yung sarili mo, iwasan mo yung ma-expose ka at i-increase mo yung iyong immune system. Kasi it may be possible na na-expose ka na at nagde-develop ka na ng antibody, gawin mo na yon sa bahay. Di ba? So yun ang pinakamagandang gawin. It's very logical, it's very rational. Kaya nga, napakaganda na maintindihan ng lahat ng tao. Hindi tayo pinaparusahan, hindi tayo pinapersecute, hindi inaalis ang ating liberties, ang ating freedom. Ito ay kapakanan ng taong bayan. Tama ba yung sinabi ko, Dr. Robert? Napakalinaw po. Napakalinaw. Mas mahalaga po yun na nauunawaan natin na
kung tayo ay sa palagay natin may nararamdaman, wag na ho tayo lumabas upang hindi na ho tayo makahawa. At ang gawin na lang ho natin ay palakasin natin ang katawan natin sapagkat lumalabas po sa mga studies that 85% to 90% of patients na nagkakaroon ng COVID-19 ay nakaka-recover on their own kapag kanilang inalagaan ang kanilang mga sarili. Okay? Kaya napakahalagang bagay po yan, sinasabi niyo, na manatili sa bahay at sumunod sa mga sinasabi ng ating mga otoridad. Actually, ang sabi ko ito ganito eh. Hindi na mismong otoridad o government ang nagre-request sa taong manatili sa bahay. Ang talagang nagre-request sa atin ay yung mga nasa front lines, yung mga doktor, yung mga health workers, umiiyak na sila. Huwag nyo nang dagdagan ang mga cases na ina-attensyonan namin. Hirap na kami, pakiusap lang. Ewan ko ba, minsan yung mga kababayan natin mas galit sa gobyerno, akala pinaparusahan, pero ang talagang humihingi ng tulong at nagmamakaawa sa taong bayan ay yung ating mga health workers, yung mga doktor. Huwag nyo nang dagdagan ang kasong pinapadala sa amin. Ayusin nyo na ang sarili nyo. Tama rin ba yung sinabi ko? Napakalinaw po niyan, Bishop. Ako rin po ay isang medical technologist at nararamdaman po namin yung iyak, maging yung lungkot ng mga frontliners natin, ng mga doktor, mga nurses, lahat ng mga nagkakaroon ng direct na pag-aalaga sa mga COVID patients natin. Ang pakiusap po talaga nila, wag na ho nating dagdagan. Kasi sila nga ho mismo, itinataya na rin nila ang kanilang mga buhay sa pamamagitan ng pagpasok pa rin kahit napakahirap sa mga ospital. Alam niyo po ba, minsan naglalakad na lang talaga sila papasok kasi walang masakyan. Hindi naman nila maatim na hindi tulungan yung kanilang mga kasama kasi kailangan din magpahinga ng mga naka-duty. So, kung meron ho talaga tayong malasakit sa ating mga kababayan na nagsisilbi at naglilingkod upang alagaan ang ating mga COVID patients, manatili na lang ho tayo sa bahay upang hindi na rin ho tayo makadagdag pa sa kanilang mga aalagaan. Actually, perspective lang po yan. May nabasa nga ako, sabi, you're not stuck at home, you're safe at home. Siguro as we end po, Doc Robert, mga last tips, health tips or message po sa ating mga manonood? Pinakamahalaga pa rin ho talaga ang magstay na lang sa bahay. Hindi ho ito parusa kagaya ng sinasabi ni Bishop. In fact, marami ho tayong maaaring gawin sa bahay at mga kapaki-pakinabang na mga bagay na maaaring gawin sa bahay upang tayo ay malibang. Maaaring gamitin natin itong pagkakataon upang ma-strengthen ang relasyon natin sa bawat sa ating pamilya. At kung tayo nakikinig sa mga serbisyo, pagpapahayag ng salita ng Panginoon, ay nagkakaroon din tayo ng spiritual strength at bonding. At itong mga bagay po na ito ay hindi natin nagagawa noon sapagkat busy tayo sa marami natin mga ginagawa. Maaaring itong pagkakataon po na ito talaga ay may napakalalim na mensahe para sa atin na i-explore ang ating mga pamilya at kilalanin at magkaroon ng mas quality na relationship upang wag na ho tayong maghanap ng gagawin sa labas. Okay, let's stay at home and by doing that, we will prevent ourselves from being infected, we will prevent others from being exposed through us. At mas magiging isa ho tayong patriotic na mamamayan kung tayo ay susunod sa mga sinasabi sa atin ng ating otoridad at makinig ho tayo sa mga pakiusap ng ating mga frontliners. Oh, yes. Thank you so much, Dr. Robert. At mga kababayan, mga nanonood sa ating episode na ito, hindi po taga DOH si Dr. Robert Manawis. Okay? At ang taong ito ay una, mananampalataya. He is a church leader. Okay? Bukod sa pagiging isang medical technologist, you are in the board of Philippine Medical Technologies, hindi ba Dr. Robert?
Well, kasama po ako sa committees ng Yeah. Scientific Committee at ng Education. That's good. At kaya po, walang hugot yan. It's just as how it should be presented to everyone. Nako, alam mo, napaka maganda ng ating pinag-usapan. Sana ito'y naging kapaki-pakinabang sa lahat ng ating mga masugid na nanonood, no? Sumusubaybay sa ating Lighthouse Cafe. At simulain pa lang yan, Dr. Robert, kasi medyo matagal-tagal pa ito. Okay? At ilalagay namin ulit ikaw sa ating episode upang maging kapaki-pakinabang sa kaalaman ng ating mga kababayan. Okay? So, pansamantala, manatili lang po tayo. Maraming salamat ulit, Dr. Robert. At huwag po kayong aalis. Marami pa tayong pag-uusapan sa ating Lighthouse Cafe. Mga usating-in, mga paksang trending, Mga talakayang may kabuluhan. lifestyle at kulturang sariling atin. Buhay Pinoy, pag-usapan natin dito sa Espresso South. Self! We're now on week 4 of our enhanced community quarantine. Actually, we are now on the first week of the extended ECQ dito sa Luzon, Antoinette. And as of today, almost 2 million COVID-19 cases na ang confirmed worldwide. At talagang nakakalungkot na patuloy yung pagtaas dito sa ating dinaranas na pandemic. But of course, our God is much more powerful than what we are going through. Yes, Gabby. At alam mo, yun na nga lang talaga yung pinanghahawakan natin, especially during these troubled times. At of course, nag-increase man yung death cases or yung mga casualties. Pero nakakatuwa pa din na ngayon, makikita na natin na unti-unti nang tumataas ang mga number din ng mga nagre-recover. So actually, as of today, this shooting date, I think mas mataas na yung recovery rate kesa dun sa death rate for this day. So now we have today 295 recoveries. And so we keep on praying and cheering on for our frontliners and also for the patients who are going through the sickness. That's right, Antoinette. At since we are nga on the extended ECQ, kung tawagin nila, marami sa atin ang working from home. Ako personally, sa line of work ko, unang-una nagpapasalamat ako na may trabaho pa ako. It's a blessing. Another blessing is obviously, ang kailangan ko lang actually is laptop at saka magandang internet connection. And of course, yung grace ng Panginoon para maging maayos yung trabaho natin. But by that same grace na kapag trabaho tayo na maayos, and we especially offer everything to the Lord. I think yung isa sa mga challenges ng mga people working from home is yung adjustment. Medyo mahirap siya, especially since we're really not allowed to go out. So I think yung pagiging cramped sa isang space, tapos yung syempre hindi ka makalabas, I think somehow yun yung medyo nakaka-drain din ng energy. Pero ikaw, kumusta ba yung experience mo, Antoinette? Mukhang fresh ka pa ngayon at colorful and vibrant. Naka-yellow lang. Ayan. So maganda yung lighting pero, mo. I think Thank you. Effort yun. Pero actually, ayun nga, Gabi, no, very unique ng arrangement, lalo na sa work namin ngayon. Especially dahil ako, alam mo naman na I'm working in a humanitarian organization. And of course, yung disaster relief, yun talaga yung ginagawa namin. Pero compared to other kinds of disasters like typhoon, earthquakes, ganyan, yun may ending eh. Alam mo, pwede mong ilipat yung mga tao sa evacuation center and then doon ka pwedeng gumawa ng program, ng intervention. Pero this time around, ang haba ng duration and we still don't see the end of it anytime soon. So, kaya sa amin din, sobrang grabe yung hindi man pressure, pero grabe din yung pagpaplano. Kasi, example, okay, paano kung ganito? Paano kung pagtapos ng quarantine, hindi pa rin pwedeng mag-gather yung mga tao? Yan. So, anong gagawin natin? So, meron kami parang plan A to plan B para lang magbigyan ng intervention yung mga nakikita natin na mga problems that may arise because of this COVID-19. So, ayan. Pero,
mas like, yun nga, para sa ating mga medical frontliners, mas naging challenging din ito, kung challenging na yung trabaho nila before. Even so right now, dahil kailangan nilang pumunta sa kanilang trabaho. And sabi nga ni Bishop RAI, yung isang paa nila nasa hukay na every time that they go to work physically. And so, makakakwentuhan natin ngayon ay someone from the medical industry, and their company provides the diagnostic technology needed for hospitals and clinics. Kaya very exciting yan. Tama-tama. Very relevant yung sinabi mo, Antoinette, dahil napaka-importante na lamang ng testing sa mga panahong ito para ma-confirm or verify nga yung mga COVID-19 PUIs and PUMs natin. Kaya naman kasama natin ngayon, it's a blessing to have one of the area managers, in fact, naka-assign siya sa North Luzon, of Scientific Biotech Specialties Incorporated. At siya rin nag-head ng newborn screening test nila. Walang iba kundi si Miss Irene Eugenio. Welcome to our remote espresso self dito sa Lighthouse Cafe, Irene. Welcome to Lighthouse Cafe. Una sa lahat, Irene, kumusta ka? Alam ko napaka-challenging na panahon ngayon, pero kumusta ka? How are you? Mabuti naman po na tuloy pa rin, tuloy sa pag-work kahit nasa bahay. So, ay po. Sige, kasi ako curious lang ako, no, Gabi, dahil alam ko BS Nursing ang tinapos ni Miss Irene or ni Irene. Pero paano ka, siguro parang paano ka nagsimula, Irene, sa industry na ito? Tsaka, yun, so, kumbaga parang paano ba ito yung naging direction ng career mo? Ayun. Actually, hindi ko siya pinili na mag-work sa SB. So, since medtech industry siya. So, when I started sa SBSI, ang thinking ko lang kasi is training ground ko lang siya. Kasi gusto kong magtrabaho na, makatulong sa family. Then kasi sabay-sabay kami nagka-college. Pero, when yung result ng board exam lumabas, so parang yun naging turning point na mag-seryoso ako dun sa job na binigay sa akin ng Panginoon. So, I mean, I believe na binigay siya ng Panginoon kasi He has a better plan for me. And dun niya ako inilagay para mag-excel. Ayun po. Ganda naman ang story ni Irene. Alam mo, Antoinette, hindi mo natatanong, pero malapit sa puso ko si Irene. Kasi bukod sa, syempre, kakilala ko siya, kaibigan din natin. Irene yung pangalan niya, at saka nurse pa siya. So pareho sa nanay ko. Nanay ko, Irene. Oo nga. So, shout out lang sa mami ko habang na one of our avid viewers, supporters ng buong Lighthouse Cafe. Ay, mama. Okay ka? Speaking of, going back to Irene, kanina na-mention mo, it's God's plan, di ba? Ilang years ka na bang dyan sa field sa work mo? Ano po, turning 10 years na. So, yung training ground ko na, training ground. May award. May award. Training ground lang siya, pero yun nga, since I think the Lord has a better plan for me, so I obey. And then, that obedience, ayun po, 10 years na po ako dito sa SBSI. So, wow, isang dekada na, no, Gabi? Yes. Sobrang, siguro, yun nga, no, nung parang siguro nag-umpisa ka pa lang, hindi mo naman i-expect na magtatagal. But then, of course, tignan mo ngayon, area manager na si Irene. And she also has been one of our beneficiaries ng, if I may share, ng Lighthouse Educational Assistance Program, and it's such a wonderful testimony to see na ngayon ay nagagamit na yung pinag-aralan talaga ni Irene and even yung career niya sa ministry, and especially now that COVID is happening. Yan. So siguro Irene, syempre pumupunta ka sa mga hospitals, no, or paano ba yung typical working day mo ngayon na may nasa quarantine tayo? Actually, ayun nga, since lagi kaming naka-work field, medyo parang para mag-promote and then sell ng SBSI products. Tapos eventually, sobrang bago sa akin yung work from home. So, even actually sa company namin is hindi siya ina-allow unless
approval from the management. So, ngayon, we used to work from home 8 a.m. to 5 p.m. Then, meron kaming mga daily reports, output at the end of the day. So, sinasubmit yon. Tapos, actually, mind setting lang. Yun naman din yung tinuturo sa atin na create a routine, set up ng workspace. Kasi pag sa bahay ka, ano na yun, parang pahinga na. Pahinga na lagi iniisip mo. Tapos, yun, alam sa bahay na since nasa bahay lang ako, work from home, alam nila mama. Kaysa baka output ko lagi is Zumba. Yun. At least alam niya na nagtatrabaho pa rin ako din. Ayun pa rin po, tuloy-tuloy pa rin yung meetings, at least twice a week. So, same pa rin. Tas mga things to do. Then, yung coming together, kasama rin sa schedule for the day. Then, telemarketing, ganun po. Kumusta, magkaroon ka ba ng, kasi yung topic din natin is work from home, Irene, no? Nagkaroon ka ba ng parang adjustment phase, especially nung start ng quarantine, or medyo, you'd say, di naman na apektuhan yung pagiging Madali lang, productive mo, naging madali. yung energy mo, tapos nakatipid ka pa sa mamasahe. Actually, may advantage siya, disadvantage since extrovert nga po ako. Tsaka most likely, nasa work field extrovert talaga. ka ba? Opo, Nailan na, so, yun po. Mm. So, medyo nag-adjust lang ng onte, pero yun nga, meron kaming, na-share ko lang din nga yung sa sales team namin, yung shinare din ni Dayan, yung how to stay productive. So, yun yung mga points na parang it's a mindsetting. Yun naman tinuturo ni Pastor na kahit nasa bahay ka lang, you used to work 8 to 5 pa rin. So, ganun pa rin. Maagang gigising, yung routine ko, yung schedules, nagsiset ka ng things to do for the day. Tapos, at the end of, actually nga, pag nag-work from home, unlimited eh. Kasi, parang tuloy-tuloy, hindi na rin napapansin yung oras. So, medyo, kung araw ka nakaupo, may kabilaan ng meeting, ganyan. Ayun po. Pero Irene, sige, quarantine tayo ngayon, may COVID-19 tayong kinakarap, which is a big challenge. Sa inyo, sa company nyo, sa'yo personally, may nagbago ba sa ginagawa mo everyday? Or, of course, siguro yung pag-ano ng mga supplies natin for the hospitals and all that, syempre hindi naman natatapos yan. Pero may nagbago ba? May extra challenge ba from your side sa mga ginagawa ninyo? Opo. Actually, kung sa amin po, related to our industry ng diagnostics, medyo limited yung work field, which is, syempre mas madalas nasa hospitals kami, nagko-cover ng mga patients. Pero ito, sobrang bago talaga sa amin. Limited yung pagko-cover namin. Tapos, yung makausap din namin, I mean, hindi rin kami pwedeng, hindi po namin sila pwedeng kausapin. So, tapos ang focus nila, hindi to acquire or bumili ng mga machines, but then yung mga COVID-related na management plan. So, actually, yun yung isang factor na nag-change yung strategies namin. So, yung work from home, ginamit namin siya yung aming president, nililid po kami ng bagong new strategies na makapag-form kami to contribute na mag-increase pa rin yung sales po ng company. Ayan. So talagang very hectic, very busy ng mundo ng healthcare, especially maraming namang mga jobs or careers na hindi lang naman healthcare, but for the sake of our guests na si Miss Irene, ikaw paano mo siguro pinapalakas yung hindi lang yung physical but also the spiritual ngayon na nag-transition tayo to work from home. Tapos, sobra din yung dami ng mga kailangan na gawin for testing, for products, ganyan. So, ikaw, Irene, paano mo sinistrengthen or pinapalakas yung sarili mo? Yun. Bale, number 1, since lagi tayong may coming together, yung word of God through sa ating pastor. So, yung coming together po natin, always natin siyang nilulook forward. Kami sa bahay. So, yung time, tinitingnan kung anong oras. So, every day. So, yun po. Tapos yung mga encouragement, even our pastor na nasa bahay lang. So, ini-encourage na yung bawat member, lahat, para mas lalong mas maging fruitful. And pangalawa, yung family, kasi kasama po
namin sila. So, merong yung time compare na nasa work field ako kasi usually pag nasa north ako, weekend ko lang sila, Saturday, Sunday lang. Then Monday to Friday, naka-out ako sa field. So mas mahaba yung bonding ninyo. Tawag usap, kwentuhan. So, yun po. Then yung personal devotion, yun nga, na sabi ni Pastor, huwag hayaan ng lumipas itong quarantine na to na hindi nagamit ng tama yung oras. So, personal devotion, prayer time sa Panginoon, then yung mga fellowship through virtual, yung may mga technology or platforms naman tayong ginagamit, tool para makapag-coming together pa rin kahit na ganito. So, sabi nga po, hindi mapipigilan na fellowship tayo kahit na ganito lang yung situation natin. So, yun po. Napaka-encouraging naman ng mga binanggit mo, Irene. Speaking of paggamit ng time wisely and redeeming the time, you're also being used right now to be a blessing. So salamat sa iyong pagpapaunlak na naging bahagi ng Lighthouse Cafe dito sa Nespresso Self. Antoinette? Yes, ako tumatak sa akin, Gabi, yung umpisa pa lang nung kanina kinukwento ni Irene, yun nga yung parang sa sarili niyang plano, hindi naman niya talaga kumbaga parang hindi niya naman talaga iniisip to last even for a decade na dito sa work niya ngayon. Pero nakita natin how the Lord led her at ngayon hindi lang naman siya, kumbaga hindi lang sa possession kundi yung sa nagagawa na, yung impact ng ginagawa niya na work ngayon na yun, hindi lang sa medical field, even sa atin, sa church, sa ecclesia, kung paano nagagamit ng Panginoon din yung gifts, yung network na meron si Irene. And it's such a good reminder na sa lahat ng plano natin yan, many are the ways of, the human, pero Panginoon pa din talaga yung mag-guide and definitely kapag tayo ay sumunod sa Kanya, makikita natin kung paano niya tayo magagamit in such an abundant and timely na pamamaraan kung tayo ay willing lang na sumunod sa Kanya. So, thank you so much for your testimony, Miss Irene. Yeah. Maraming salamat, Irene, and mag-ingat ka palagi at continue on. Palakas ka both physically and spiritually. Maraming salamat. At for more practical and more biblical even guidelines, let's listen to Bishop Ruben in Hebrews. Now, may I just put in some verses for us all. I go back to what the Apostle Paul says here, ang sinasabi niya doon sa 1 Timothy, I exhort therefore that first of all, supplications, prayers, intercessions, and giving of thanks be made for all men, for kings, and for all that are in authority. Those who are in authority are not just those who are in government, but those who are in authority, yung pong nagre-refer sa lahat ng mga sectors po natin. Kahit authority sa health, authority sa peace and order, authority sa business, authority sa mga local governments natin, authority sa mga barangay po natin, authority sa banking, authority sa maraming sectors, iba't ibang pagkilos sa ating lipunan. Ipanalangin po natin sila. And giving of thanks be made for all men. Lahat po ay saklaw, lalo na yung ating may mga sakit. Yung ating mga kababayan who are in the midst of bereavement right now because of losses dahil po sa COVID-19. At ang sabi ni Paul, that we may lead a quiet and peaceable life in all godliness and honesty. In Ephesians chapter 5 and verses 15 to 17, ang bilin po ni Paul, see then that you walk circumspectly. Meron pong pag-iingat, not as fools but as wise. And then look at this, redeeming the time. Huwag na tayo makasaya ng oras. Napakahalaga ng bawat sandali, ng bawat araw. Alamin natin, with this redemption ng time, mga kababayan, mga kapatid, ay magagawa po natin, the days are evil, ang sabi ni Apostle Paul. Nasa kalagitnaan po natin
ang isang bagay na masama. Ang sabi ni Paul, finally, ang sabi niya, wherefore, be ye not unwise, but understanding what the will of the Lord is. And bye for now, babalik po sa atin ang Lighthouse Cafe. And just watch para sa mga announcement po natin. God bless you all. Keep strong and keep serving the Lord. That's what we need. Magandang araw po sa inyong lahat. I hope you're all safe and sound ngayong tayo ay nasa enhanced community quarantine period. Alam niyo po, itong ECQ ay time din para matuto tayo ng iba't ibang bagay. Katulad na lang ng pagluluto. So if you're like me na sa normal na pagkakataon na hindi nakakapagluto dahil busy sa trabaho and all that, now this is our chance to learn how to cook. At ngayong araw ng to, magluluto tayo ng ginisang toge. Okay? Are you ready? Then let's get going! Pinili natin magluto ng ginisang toge kasi ito ay isang napakasustansyang gulay. Mayaman ito sa potassium, magnesium, iron, vitamin A, vitamin C at iba pang vitamins at nutrients na kailangan ng katawan natin. Haluan din natin ito ng canned tuna kasi ito yung usual na kasama sa mga relief goods na pinamimigay sa atin. So ngayon magluto tayo ng isang masarap na dish na simple at madaling gawin para sa lahat. Ihanda muna natin lahat ng gagamitin nating ingredients. So hugasan at linisin ang toge. Makakabili tayo nito sa palengke or sa talipapa for around 30 pesos. Para sa dish natin ngayon, around half a kilo ng toge yung gagamitin natin. Of course, maglalagay din tayo ng carrots, sibuyas at bawang, canned tuna, bell pepper, at para sa panimpla natin ay gagamit tayo ng oyster sauce. Kung wala kayong oyster sauce sa bahay, pwede tayong gumamit ng patis para ipanimpla sa dish natin ngayon. Lagyan natin ng kaunting mantika para sa pagigisa natin ng bawang at sibuyas. Lagay ko na yung bawang at sibuyas. Pwede naman natin siyang pagsabayan, although iba sa inyo, if you want, pwede namang unahin natin din yung sibuyas. So pag medyo translucent na yung sibuyas natin, pwede natin i-add yung tuna natin. Haluin lang natin para kumalat siya. Igisa lang natin siya kasama yung sibuyas at yung bawang. Pagkatapos, pwede natin ilagay yung carrots. Hindi naman ganun ka tagal maluto yung carrots, kaya ilalagay na din natin yung toge. Yan, ilalagay natin yung oyster sauce para lumasa na siya dun sa gulay. Amoy niyo na ba? Ngayon, ilalagay na din natin yung bell pepper. Haluin lang haluin. Lagyan din natin ng paminta. Ayan, malapit nang maluto yung dish natin. Papatayin ko na yung apoy para hindi ma-overcook yung toge natin. Okay, that's it. Ita-transfer ko na sa isang lalagyan so that you can start enjoying this dish. Lagyan natin to. Pwede. I'm sure mag-e-enjoy ang buong pamilya. Once again, thank you for joining us ngayong episode na to para sa pagluluto nitong ating ginisang toge. And I'm sure you still got room for dessert. So at this point, I'll turn you over to Harvey para turuan niya kayo kung paano gumawa ng isang simple at budget-friendly na dessert. Hi guys! Ayan, maraming salamat Abel sa pagturo mo sa amin kung paano nga magluto ng ginisang toge. At ngayon naman, it's dessert time. Ang gagawin natin ngayon ay ref cake with a twist. Dahil nga marami tayong time ngayong enhanced community quarantine, ang gagawin natin ay not just one,
not 2, but 3 flavored ref cake. Tama, 3 flavored. But don't be intimidated dahil gaya nga ng sabi ni Abel, ito ay madali at budget friendly. Simulan na natin. Tara! There you go guys, here is our finished product. Ayan. By the way, nag-melt pala ako ng dark chocolate na candy bar na worth 20 pesos at hindi ko pa yun naubos ha. So, minelt ko siya at dinrizzle ko lang siya on top ng ating dessert. Ang ating first layer ay ang ating chocolate flavor. Ang second layer naman natin ay ang ating peanut butter. At ang top layer o third layer natin ay ang ating cookies and cream. So, tikman na natin. Lasang-lasa yung cookies and cream tsaka yung peanut butter. So, kuha pa tayo nung last layer natin o sweet, which is yung chocolate. Lasang-lasa yung rich flavor ng ating cocoa powder. Ayan, so don't forget to drink lots of water after eating this dessert. At muli, paalala po na palakasin natin ang ating mga katawan, much more ang ating relationship sa ating Panginoon. Magandang araw po at welcome po sa Barista, ang segment po dito sa Lighthouse Cafe kung saan tinutugunan po namin ang inyong mga legal na katanungan. At sa kabila po ng Enhanced Community Quarantine, tayo po ay pinagpala na tayo ay may ibang means upang tayo po ay makatugon pa rin sa mga katanungan ng mga tao. Ngayon po ay meron tayo isang liham mula kay Joyce. Pakinggan po natin ito. Salamat Joyce sa iyong katanungan. No? Maraming tao talaga ang nagtatanong kung ano ba itong social amelioration program at kung paano ba ito ini-implement. Ito ay bunsod ng Bayanihan Heal as One Act.
Ito ay naglalayon na magbigay ng tulong, ng suporta sa pamamagitan ng pinansyal na aspeto sa ating mga kababayan. At of course, ang target ng ating gobyerno ay mabigyan yung mga tinatawag natin na mga marginalized, yung mga vulnerable sectors of our society. And maganda yung tanong mo, no? Ano ba yung kinakapalooban nitong buong social amelioration program at paano ba ito i-implement? And of course, nag-issue ng joint memorandum yung Interagency Task Force. That was Joint Memorandum Circular number 1, Series of 2020, kung yan ay gusto mong tingnan. And nag-issue din ang Department of Social Welfare and Department of Social Welfare and Development na sarili nilang guidelines ukol dito sa social amelioration program. So, ito ay i-roll out sa pamamagitan ng mga local government units. So, ito ay i-roll out sa mga probinsya, sa mga munisipyo, sa mga syudad, pababa sa mga barangay. At as you know, ang DSWD is the social welfare arm ng ating gobyerno. So ito ang magpapatupad talaga. Ang pondo ay nasa DSWD, pero sa pakikipagtulungan sa ating mga local government units, sa mga local chief executives, ay dito natin makukuha or dito i-verify yung mga listahan. And of course, ang tanong, magkano ba yung amount? Ang nasabi dun sa Bayanihan to Heal as One Act ay between 5,000 to 8,000. And according to the implementing guidelines, ang pamamaraan kung paano ito actually na i-roll out ay sa pamamagitan ng yung minimum wage sa bawat area. So for example, sa NCR, dahil meron tayong minimum wage amounting to 500, I think 537 ang ating minimum wage, tayo yung pinakamataas. So ang threshold amount ay nasa maximum, which is at 8,000 pesos. Ngayon, may iba-ibang programa under sa social amelioration program. Pero unahin muna natin kung ano yung mga magiging parameters kung paano ito ibibigay. Ang sabi ng Joint Memorandum Circular ay ito ay i-roll out in partnership with the local government units. Ibig sabihin, sila magpo-provide ng manpower na ang mga barangay ang siyang pupunta sa bawat area upang ang lahat ay makapag-fill out ng tinatawag natin na social amelioration card. So sa pamamagitan nito ay doon i-verify ng DSWD ang pangangailangan ng bawat pamilya sapagkat ang target ng DSWD ay makapag-provide ng amelioration or ng funding for 18 million households. So ito ay per family, it's not per individual. Ito ay hiwalay dun sa camp na ini-implement naman ng DOL. Iba rin to sa iba pa po mga programa na ini-implement ng for example ng DTI at ng DBM. So ito ay solely funding for each household. At ang kinapapalooban nito ay food and non-food items, feeding program, and of course, yung in cash, ito yung tinatawag natin na Assistance in Crisis Situation na AICS. Ito ay funding na minimum ng 3,000 pesos to a maximum of 5,000 pesos. So, ito ay lahat dadaan sa mga barangay. So, very important that what you actually do is to actually get in communication with For barangays kasi, you would have either barangay coordinators or purok leaders. So, importante po na kayo ay pumunta sa mga representatives na ito. Alamin niyo po paano nila i-roll out yung kung paano kayo makakuha na itong tinatawag na social amelioration card. At pagkatapos po itong reviewin ng DSWD, doon po yan. Ang identified po, ang importante na malaman natin, ano po ba yung mga identified natin na mga So, yung sa DOL before na tulong nila na 5,000 pesos, yun ay para sa tinatawag natin na mga formal workers. So, dito naman po, ang tinitingnan na matulungan dito ay mga non-formal workers. So, dito po, according po dito sa Joint Memorandum Circular, at ganoon din naman sa doon sa DSWD. So,
Yung AICS pala is Assistance to Individuals in Crisis Situations. So ito ay 3,000 pesos to 5,000 pesos per household. At kasama din dito yung burial assistance in the maximum amount of 25,000 pesos. So sino po ba ang mga target beneficiaries netong itong programang ito? First, ang target beneficiaries nito of course would be households na merong identified na either senior citizen, persons with disability, pregnant and lactating women, solo parents. Kasama dito yung mga overseas Filipinos in distress. Ito yung mga tinatawag natin ng mga overseas Filipino workers who were repatriated or banned from traveling outside the Philippines on account of COVID-19. Of course, nandito rin yung mga tinatawag nating IP or indigenous peoples. The underprivileged sector, which is mainly yung mga homeless. Yung ating mga informal economy workers. So dito pumapasok yung mga directly hired occasional workers, seasonal workers, subcontracted workers. Dito pumapasok yung mga home workers o yung mga katulong natin, house helpers, mga drivers ng pedicab, tricycles, PUJs, UVs, PUBs, taxis. Dito rin pumapasok yung mga TNVS. Pumapasok din dito yung mga micro-entrepreneurs, of course, yung mga sari-sari store owners who on account of COVID-19 cannot operate dahil sa closure. Family enterprise owners, sub-minimum wage earners, farmers, fisher folks, employees affected by no work, no pay, pero hindi yung nasa formal sector. Ibig sabihin, hindi sila naging covered nung dole camp, yung COVID-19 Adjustment Measure Program ng Department of Labor and Employment. And of course, yung mga stranded workers. So, if you feel like you are part of this or your household has several na mga tao na either informal workers or yan nga mga seasonal workers or OFWs in distress or meron kayong senior citizen, meron kayong PWD, meron kayong solo parent, meron kayong pregnant or lactating mom sa loob ng inyong household, it's best that you coordinate, you get in touch with your barangay coordinator or your barangay purok leader and ask them how you can secure a social amelioration card. And by doing that, kayo ay magiging bahagi, i-review yan ng DSWD, and if you are eligible, yan i-roll out yung kung paano yung distribution ng fund. It could be either they would put in mga places where they could distribute the money or they would do it door to door. So depende po yan, may discretion ng mga LGUs to be able to do that. So kung meron pa po kayong mga dagdag na katanungan, maaari lang po kayong magpadala ng inyong mga liham or mag-leave ng message sa aming Facebook group. So, maraming salamat, Joyce, sa iyong liham. Sana'y natugunan namin yan. Kung kayo po ay may mga katanungan, maaari lang po kayong magpadala ng inyong mga liham, email sa goodtalks@lighthousecafetv.com. Gayon din po, pwede nyo pong i-search ang aming Facebook page, Lighthouse Cafe, at pwede po kayong mag-leave ng message doon. Maraming salamat po. Muli, ito po si Attorney Moses Rivera at your service. And so we bring to close another episode ng ating Lighthouse Cafe, and we thank you all for joining us sa episode kong ito. At see you again next week dito po sa ating Lighthouse Cafe, where good talks happen.